Welcome to Stellar Newsio News YouTube News Hub. S Stellar News PH, your YouTube News Channel. Subscribe now. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Chloe's Das Jose, dindi pasaring I -I o Biena matapos palitan F. Carlos Yulo bilang Milo Endorser. Mainit ang mga espekulasyon sa social media matapos mag-post si Chloe San Jose. Kasintahan ni Carlos Yulo. Nang tila makahulugang mensahe, kasunod ng balitang si EG, Obiena ang bagong endorser ng Milo, isang kilalang chocolate brand na dati inendorso ng kanyang nobyo. Marami ang nagtatanong kung ang cryptic message na ito ay isang patama sa Pole Vault champion na si Obiena, lalo na't kapansin-pansin ang timing ng post at ang mga emosyon na tila sumasalamin sa pagkakaroon ng bagong endorser. Sa Instagram post ni Chlo Ibinahagi niya ang quote na may malalim na simbolismo, You were this cup of tea, but drunk champag now. Hindi nakaligtas ito sa mga mata ng netizens, lalo na sa mga fans ni Carlos Yulo at E.G. Obiena, na agad na nagugat ng diskusyon tungkol sa posibilidad ng pagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang sikat na atleta, netizens. Nag-react, nag, nag agad ang post ni Chlo, at bumuhos ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga nagtanong kung may isyu nga ba sa pagitan ng dalawa, at kung ang post na iyon ay nagsasaad ng pagkadismaya o panunumbat, is this subtle shade at he? Kasi parang coincidence na nung pinalitan ni Eji, si Carlos as Milo endorser, biglang may ganitong post si Chloe, champag now. At na mataas ang standard, Chloe. Sabi naman ng isa, na tila pinapansin ang pagkakaiba ng tia at champag sa kanyang mensahe isang pahiwatig na maaaring tumutukoy sa antas ng karangalan. Yan is kontrobersya this year, pagpalit ng Milo endorser. Si Carlos Yulo, ang kilalang two-time Olympic medalist sa gymnastics, ay matagal nang konektado sa Milo bilang brand ambasador. Ang kanyang partnership sa brand ay naging simbolo ng dedikasyon at inspirasyon para sa mga kabataang Pinoy na nangangarap maging world-class athletes. Ngunit ka makailan lang naging headline ang balitang si Iggy Obiena isa sa pinakamagagaling na pole vaulters sa buong mundo ay napiling bagong endorser ng Milo bagamat hindi malinaw ang mga dahilan sa likod ng pagpapalit may mga usap-usapan na ito ay bahagi ng pagpapalawak ng Milo sa kanilang mga sports ambassadors mula sa gymnastics patungo sa athletics kung saan nangunguna si Obiena Obiena is on a roll after his record-breaking performances abroad His recent success on the global stage might have prompted brands like Milo to tap him as a fresh face for their campaigns. Ani ng isang sports analyst, Chlo Diffy Carlos, Diff Beng Tunay Diffy Nararamdaman. Habang patuloy na lumalawak ang karyo ni Carlos Yulo sa gymnastics at sa mga international competitions, hindi may iwasang magkaroon ng mga pagbabago, kabilang na ang kanyang endorsement deals. Ngunit sa kabila nito, tila hindi natitinag si Yulo sa kanyang misyon na maging pinakamahusay na gymnast. Sa mga interview, tahimik lamang siya tungkol sa issue at mas pinipiling mag-focus sa kanyang training. Chloe's das Jose, dindi is pasaring EVED, o Biena matapos palitan F. Carlos Yulo bilang Milo endorser. Mainit ang mga espekulasyon sa social media matapos mag-post si Chloe San Jose, kasintahan ni Carlos Yulo. Nang tila makahulugang mensahe, kasunod ng balitang si e. Obiena ang bagong endorser ng Milo, isang kilalang chocolate brand na dati inendorso ng kanyang nobyo. Marami ang nagtatanong kung ang cryptic message na ito ay isang patama sa pole vault champion na si Obiena, lalo na't kapansin-pansin ang timing ng post at ang mga emosyon na tila sumasalamin sa pagkakaroon ng bagong endorser. Sa Instagram post ni Chlo, ibinahagi niya ang quote na may malalim na simbolismo, You were a deep cup of tea, but drunk champag now. Hindi nakaligtas ito sa mga mata ng netizens, lalo na sa mga fans ni Carlos Yulo at Eji Obiena, na agad na nag-ugat ng diskusyon tungkol sa posibilidad ng pagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang sikat na atleta. Netizens. Nag-react, nag, nag agad ang post ni Chlo, at bumuhos ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga nagtanong kung may issue nga ba sa pagitan ng dalawa, at kung ang post na iyon ay nagsasaad ng pagkadismaya o panunumbat, is this subtle shade at he? Kasi parang coincidence na nung pinalitan ni Egi, si Carlos as Milo endorser, biglang may ganitong post si Chloe, champag now. At na mataas ang standard, Chloe. Sabi naman ng isa, na tila pinapansin ang pagkakaiba ng tia at champag sa kanyang mensahe isang pahiwatig na maaaring tumutukoy sa antas ng karangalan. Yan is kontrobersya disi pagpalit ng Milo endorser. Si Carlos Yulo, ang kilalang two-time Olympic medalist sa gymnastics, ay matagal nang konektado sa Milo bilang brand ambasador. Ang kanyang partnership sa brand ay naging simbolo ng dedikasyon at inspirasyon para sa mga kabataang Pinoy na nangangarap maging world-class athletes. Ngunit ka makailan lang naging headline ang balitang si Iggy Obiena. Isa sa pinakamagagaling na pole vaulters sa buong mundo ay napiling bagong endorser ng Milo. Bagamat hindi malinaw ang mga dahilan sa likod ng pagpapalit, may mga usap-usapan na ito ay bahagi ng pagpapalawak ng Milo sa kanilang mga sports ambassadors mula sa gymnastics patungo sa athletics kung saan nangunguna si Obiena. Obiena is on a roll after his record-breaking performances abroad. His recent success on the global stage might have prompted brands like Milo to tap him as a fresh face for their campaigns. Ani ng isang sports analyst, Chlo Diffy Carlos, Diff Deng Tunay Diffy Nararamdaman. Habang patuloy na lumalawak ang karyo ni Carlos Yulo sa gymnastics at sa mga international competitions, hindi may iwasang magkaroon ng mga pagbabago, kabilang na ang kanyang endorsement deals. Ngunit sa kabila nito, tila hindi natitinag si Yulo sa kanyang misyon na maging pinakamahusay na gymnast. Sa mga interview, tahimik lamang siya tungkol sa issue at mas pinipiling mag-focus sa kanyang training. Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.